Ay, sige. Sigurado tutulungan pa kita ulit ng isang beses. Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, mag-unboxing tayo ng surprise perfume na pinadala sa akin. Hindi ko alam kung anong klaseng pabango to. Online din siya. Wait lang. Ano siya? Ayan, pangalan ko. Paubos na kasi yung extra pabango ko, cologne. Kaya eto. Naka-bubble wrap na siya. Perfume. Halika na, Duma. Nandito makasarili ka na. Teka. Ano siya? Tandaan mo sa nito ang ginusto mo. Ang karne niya ay nasa mga buto na niya wala pa na. HOGO. Ayan. HOGO. Toilet 125 ml 4.2 full ounce. Natural spray. So, tanggalin na natin ang plastic. Tingnan na natin. Ang laki niya, ang bigat. Ang bigat. So sa lahat po na nanonood dyan, sa bago ka pa lang sa channel ko, please like, subscribe na po, and click the bell button for the next video.
i-upload ko. Ayan siya. Charan! Wow, ang ganda ng bottle niya. Ang bango. Di ba ako pinakakay yung mga manok? Ang ganda ng ano niya, oh. Tapos oversized cover niya. Wala ba din naman Ang galing. kapatid sa yung mga manok? Ito siya, ang bango niya. Bakit lagi sinasabi may Jesus yun? Ang bango. Alam na namin yun. Kulon talaga siya. Ang bango. Pag may Jesus, Refresh ang amoy niya. Ang bango. Mura lang siguro to. Ang ganda niya. Meron naman akong bago. Kasi yung isa kong kulo. Kasi yung dati ko, paubos na siya. Blue G. Pero, magkaiba sila ng amoy. First din ko eh. Lagay mo ay sabihin mo Jesus mo. Hindi, sabihin mo sa So, thank you so much for watching. larong na Kamusta kayo guys? isa pero pa May bago akong kulon. Ano? HOGO. Baka tayo may tuloy. May tuloy. HOGO siya. Ang bango niya. Umuso na yun. Kasi ito na. Feel brains. Mas ano to, mas smaller pero Ay, na magugustuhan. mas gusto ko ang amoy nito. Pero iba rin to, iba rin ang dating ng Pwede ka bango din niya. mo pa ikaw Dark blue. Pwede ka sa kuweba dapat. Nakausap nila ako. Nakita ko kung paano sila nabuhay. Natakot. Alam niyo guys, pamula nung naturukan ako, parang nabawasan yung pang-amoy ko. Pero hindi tayo Parang nawalan ako ng pang-amoy. Mula nung nagpa-vaccine ako. Alam mo, wala nang pumunta rito. Yun ang napansin ko. Ay, mga ganyan. Hindi agad ako nakakaamoy. So, ligpit ko na to. Si Dude. Gagamit ko na to ulit. Ang ama ko, hindi ko alam kung buhay pa o patay na. Malaki siya. Malaking bote. Matagal ito maubos. Sabi ko, gumano na. Sabi That's all for today. Paano bigla na lang mawawala ang isang tao? Balik ko rin siya. kaya mo ito. Ito ikot ka dito. Wala. Kahit ako magagalit. Alam mo sana, umalis ang tao kapag handa na sila. Hindi yung ikaw ang handa. Oh, Lahat naman tayo. ito kaya mo to. Sa ilo. Mga lola, magulang, kanilang mga anak. So don't forget to like, subscribe, and
click the bell button for the next Gawin video natin ang lahat na bago i-upload. tayo magala. Ito na ang responsa. Kay Duma. At sa akin. Malapit na tayo makarating sa lugar na pupuntahan ni Duma. Tapos ako babalik na sa pamilya ko. Tingnan natin kung tatanggapin pa nila ako. At pwede mo na rin makita ang iyong na. Patay na rin ang iyong ama para sa kanya. Nagbago na ang lahat. Hindi gaya ng dati. Iba na to. Ganun na nga, son. Pagbabago. Yun ang nangyayari sa lahat ng oras. Yung patagpas din pumalis sa kanila. Hindi na yun ang patagpas din na sa akin ngayon. Nijay, mo. Kita mo? Ang ganda ng sing-sing ni Uncle. Meron siya kulay pulang sing-sing, tapos blue na ngayon. Ano, diamond. Naka-drag. Huwag ka sisilip, naka-drag yan. Drag. Ala, ay, di sila puro. Saan nakikita mo yun? Ah, Sa yung taas sira. ng bangin yun. Sa may kanyo. No? Sa layon. Aking narinig. Ay, yung mga po. Sana. Sandali. Ano yan? So guys, paano ba yan? Malapit na election. Kung sasabihin ko, Ah, kailangan mo ito ko. Sabi mo, dati. usapan lang natin, ibubuto natin yung talagang karapat-dapat mamuno sa ating bansa. Alam niyo na yung kung sino, wala nang iba. Humiga ka. Humiga ka na. Malapit na kasi. After nito guys, akit na ako dun sa tindahan namin. Tutulong ako magtinda ng barbecue doon. Oh. Kakaharap. Sunday, happy Sunday everyone. Yago ako dito sa Nagkasakit na ako ng dahil sa sisi. Uy, Malala ito ha. Sobrang lala. Kaya bilisan Lipat na natin. ito. So, that's all for today's vlog guys. Thank you very much sa mga bago dyan. Please like, subscribe, and click the bell button for the next video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Thank you so much. God bless and happy Sunday. Umurap lang ako.